Hello po, ang topic po natin ngayon ay how to change the unit of measurement from inches to centimeters in Microsoft Word. So, bali po itong unit of measurement po natin ngayon ay nasa inches. So, minsan po kasi, di ba, pagka po nag-work tayo online, yung client po natin na gusto nila ipa-change yung inches to centimeters. So, halimbawa po gusto natin siyang i-change, no? From inches to centimeters. Dito lang po siya sa may file. Tapos po dito sa options. Tapos po sa may advance. Tapos under po ng advance, dito po sa may display. Yan po. Makikita niyo po dyan, show measurements in units of. Yan po nakalagay inches kasi naka-inches po tayo ngayon. So, kung gusto mo pong centimeters, lagay niyo po. Tapos millimeters pa rin po. Pero, halimbawa po centimeters, no? Okay lang po natin. So, makikita niyo po, naka-centimeters na po siya. Ayan po siya. So, kung gusto niyo pong palitan from centimeters to inches naman po, ganun lang din po. File, options, tapos po ay advance, tapos po display. So, palitan po natin inches. Ayun po. Okay po. Sana po may natutunan po kayo ulit sa akin. Thank you po.